Hi dancers and mic test. Yeah. Hi dancers and welcome back to my channel. So yun guys, may bago na naman tayong vlog for today. So but before I start, kung bago ka na sa channel, don't forget to click the like button sa baba and yung notification bell sa tabi nito para updated ka sa lahat ng videos ko, every post ko. So yun guys, mga dancers, ayan, so may bago na naman akong product review, product unboxing para sa inyong lahat. Ayan guys, so lately is Watson's Haul na naman ako. And ipapakita ko nga sa inyo yung isa sa mga nabili ko doon. And guys, and it's my first time para gumamit ng product na ito. I mean, nag-try na rin ako ng mga gel na ganito pero ito kasi is kakaiba compared doon. So di ko na papatagalin, papakita ko na siya guys. So ito siya guys. Okay. So it's from Fresh Skinlab. Ayan, Fresh Skinlab JEJU Aloe Ice. And sabi dito, it contains aloe extract from JEJU. And it's aloe soothing gel lotion with cooling effect, paraben free. Ayan, so sabi din dito, optimum results when refrigerated. So, hindi siya kagaya nung aloe gel na alam natin guys. And yun kasi is a clear gel. Pero ito is, sa packaging pa lang niya, kitang-kita na sa loob. Kaya hindi ko pa siya nabubuksan, is color white siya. Ewan ko lang kung gaano ka-white or parang medyo may pagka-white lang na totally lotion na puti. So, hindi ko pa siya nabubuksan guys. Meron pa rin siyang plastic dito na cover para for security ng product. And nagkakahalaga po siya ng 199 pesos. And babasahin ko muna ang nakalagay dito sa packaging. So, JEJU Aloe Soothing Gel Lotion with cooling effect, sabi niya. Soothing gel lotion formulated with JEJU aloe vera that moisturizes and refreshes skin from intense heat of the sun. Can be kept refrigerated for a more enhanced soothing effect. Ayan. So makikita naman natin sa packaging niya guys, sa cover pa lang niya, is merong mga parang yellow-yellow ganyan and with the aloe vera extract. So siguro yun nga, pag in-apply ko siya sa face ko, merong lamig akong mararamdaman. Parang dun sa lamig na naramdaman ko sa ex ko. Nagiging mas malamig daw kapag ni-ref daw natin yung product na ito. But sad to say, wala pa akong ref dito sa bahay. Pero balak ko sanang bumili ng yelo para doon ko ibabad for 30 minutes. Pero as of now, dahil nasa excited na rin akong gamitin ito at matry, hindi ko muna siya gagawin. Pero para makagawa ako ng product review para sa inyo guys. Ayun. Sabi dito, how to use. Apply a generous amount to soothe dry skin. To feel a more soothing effect, store lotion for about 30 minutes in refrigerator, then apply. Sabi ganun. This product will help to moisturize and refreshes our skin. Ayan. So nakalagay din dito is formulated in Korea. And bubuksan ko na siya guys. Okay, ito na siya. Okay, bubuksan ko na siya guys. Okay, so ito yung packaging. So meron pa rin siyang cover sa loob para at least hindi siya malamog or magsabog-sabog gano'n. And yun nga, lotion nga talaga. Parang lotion talaga siya guys. Ang bango, amoy parang conditioner. Yun siya guys, so white lotion talaga siya. Pero alam mong gel siya kasi yung ano niya dito, yung sa nakikita ko sa ilaw, is alam mong parang same as sa aloe gel na may aloe vera extra. And punong-puno siya guys. And I guess yun nga, kapag niref ko siya, mas medyo matigas or syempre mas malamig and mas masarap ipahid sa face. And ang amoy is mabango siya guys. Maaamoy mo yung aloe vera extract at the same time and also meron siyang scent na mabango yun. So i-apply ko lang siya sa face ko and hindi ko na siya babanlawan tapos kinabukasan na natin. Hindi siya parang hindi naman siya ganun ka sobrang labnaw. Hindi rin siya ganyan siya guys. Parang conditioner. So apply ko na siya sa face. Tignan natin kung anong effect. Okay. So, start ako. Kung napapansin nyo guys, nag-inflame yung skin ko. Kasi medyo, yun yung naging effect ngayon nung paggamit ko ng Maxi Peel. Ayan. Ayan. So, in fairness, para siyang moisturizing cream.
Pero ito yung parang lotion natin sa face. Ayan, nasugat-sugat yung ano ko guys. Ang pangit tuloy. Parang namang lamig. Akala ko parang may parang menthol something. Di siya may menthol guys. Expectation ko kasi is malamig agad kahit na ano. Alam mo yun? Parang Vicks, gano'n. Madulas siya sa face. Di siya katulad ng aloe gel talaga na, alam mo yun, yung parang nagtutubig sa face mo. Ito kasi lotion eh. So, yung texture niya talaga pang lotion. So, inano ko lang yung mga natira sa ano. Mga pumapit sa takip niya. Mukha ulit. Ay, malamig. Ito na siya guys, malamig na nga. Ay. Kumuha na ako dito guys. Nung ko pala na-feel yung lamig. Malamig siya in fairness. Ang dali niyang ipahid. Di siya ganun na matubig. Parang siksik-liglig ang kanyang ano. So my plan is medyo titigil ko muna yung paggamit ko na Maxi Peel kasi nagdadry niya yung skin ko. Nasusugat-sugat na siya. Okay, that's it guys. Ayan guys. Okay, so bukas, is already magda-time na ng gabi and yan, hintayin ko na lang siya matuyo and tomorrow ko na pagising ko maliligo, doon ko na lang siya syempre mababanlawan. As of now, sa pag-apply ko ngayon guys, medyo may lagkit siya, pero alam mo nagpatuyo na siya ganun guys. Hindi siya ganun na matubig, unlike sa mga aloe gel talaga. Ito kasi is a lotion, kaya color white siya. Pero alam mo meron siyang aloe extract. Ayun guys. And hindi ganun na matubig siya na lotion. Madali, parang moisturizing cream na nabibili. So, as of now, may lamig din naman ako na-feel sa face ko. Nakaka-refresh siya in fairness. Nakakalambot ng skin. Medyo malagkit, ayun. Pero as of now, wala ako na-feel na pangati, irritation, or hapde. Even though na nagsusugat ako ngayon because of the Maxi Peel product. Ayan, so hopefully is itutuloy-tuloy ko ang paggamit ng product na ito. Mahal pa naman ito, 200, 199. So, hopefully is, kasi sabi nga, di ba, aloe vera extract can heal yung sugat sa face, yung pimple marks, etc. And also, moisturizes our skin. Ayan. So, itatry ko siya every night and itatry kong ibabad as possible sa yelo para at least pag in-apply ko siya sa face ko malamig. Ayun. So, I'll be trying that soon and later after ilang days. And I'll be giving a product review for this product again for an update for a week siguro. Ayan, so yun guys, dito na po nagtatapos ang product unboxing and first impression to this product, the Fresh Skinlab JEJU Aloe Aloe Soothing Gel Lotion. Ayan, with cooling effect. So, ulitin ko, nagkakahalaga po siya ng 199 pesos sa Watsons. And I think sulit na yung 200 pesos for this product. Ayun guys. And yun guys, ulitin ko, I'll be giving a product review, an update. Ayun. So yun guys, thank you for watching this video hanggang dulo. And for more videos, don't forget to like, share, and subscribe sa aking channel. And kung may mga questions kayo, recommendations, suggestions sa channel ko, i-comment mo lang sa baba. And baka isa ka sa mga ma-shoutout ko for the next video. So yun guys, thank you for watching. Bye-bye!